Espiritu, Ginoo Diyos, magpasalamat po kami ng tahong kagayon. Salamat Ginoo sa gatas ng ating ingatan sa kanamo. Salamat Ginoo, napisan pa ng kagayon, ang yatang Ginoo, na pagkatigo, ginawang barangay gym, aron sa pagpaminaw, sa mga utang namin. Sa kabutang, mapaliho lang ang mga pahiling sa barangay Mapaka. Sa dili bang tanan, magsugod ang tanan, magpailala ito. Ako, si Claudia Vildi Socias, ang tinamanghuran ng anak ni Kalao. Lagi. Santos. Ayun, kasi ito na sa mambalay, naglakaw nagsambalay, ko sa tulay, nahulog bagyo ko sa tulay, nakaligo ako ahas, nahuwasan ako kulay, pagabot ko sa mambalay, yaw-yawan ko nanay. Nanay, madali na natin doon. Ay, isip ko sa kaipin pero itong isip chairman. Kung natin mga pagsampal natin mga Ninang ito, malayo sa dilim ng kahapon, ang kasiyahan sa kayo, mga batang naglalaro ng maghapon, sinulit ng hangin sa saring tanawin, paligid na iyong tanahan, pagkapalag sa mga anubain, sa paraisong pinaglalagyan natin.
anak sa ato ang kagawad Honorable Claudio Sucias. Katawhan sa Barangay Mapaka, mayong gabi. Salamat kayo. Akong pagtahod sa akong chairman sa Prokwali, Chairman Tiklong Gambasi, nali na, magasuporta ka na to. Noon ka, inyong iba, kilalisuan sa Barangay natin. Pwede ba? So ako lang inyong kumay na kayo na 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까 너를 바라만 보고 있어도 좋아 아무 말도 하지 않아도 난 좋아 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔만 걱정이 돼 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야 손을 잡아줘 오늘 데이트도 멋졌어 너도 좋았어 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식 내일 그걸 먹으러 가볼까 너와 마주 앉은 지금이 난 좋아 너의 마음도 알 것 같아 Terima sa katawan. Okay. 너의 눈만 바라봐도 마음을 들킬 것 같아 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔만 걱정이 돼 네가 날 떠나가 버릴까봐 Budot na, saya. 네가 너무 좋아 Love man, I'm over you. Them a dead over your body and the wine you a do. The wine in the overdue. Girl, you know still like bread when milk you. No girl no bad like you. No girl no bad like you. No girl no bad like you. Ang sunod nga magpaila, isip ato ang actually kasamtangang barangay kagawad sa tuang barangay ug magpapili pag-usab isip atuwa na pong barangay kagawad sa umaabot. Walay pabor-pabor sa serbisyo. Kalaw numero 1, Honorable Claudio Kalaw Sasha! Sa atong palakpakan. Hapit ng alas 10, no? Huwag gabi na, pero salamat kayo nga ang presensya sa katawan nga mga supporter sa Team Suarez na apagyapon ang simple lang nga pamilya. Simple nga naginabuhi sa Mapaka.
Siyempre nga naging uban sa ako ang asawa, hantod nga nanganak ni. Among Coming from Piolo, Pascual, atong palakpakan. Kini ako ang nagiti. Huwag kong igiti gani. Para na istanan. Sa mandago mapunta sa silangan kanluran ko nasan ka. Ay anak ni Kapitan Suarez. Diara ang kanang isiwag pagkabang itaw tinuya. Dati bebete. Ano nag-sponsor sa mo ang uniform. Puro ako ba magtahi? Christopher Huret, atong palakpakan. Hindi ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang liga. Kailangan mo itibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigati kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Pag-recognize po sa presensya sa tuang Purok Chairman sa Purok 1C. Paminaw na to ang mensahe ni Chairman Lito Abinuha. Atong palakpakan. Dili ko kaakuan ni mga tawanan mo biya. Kaya ako naapo ko ng nerbisyo sa atong barangay. Natinod ako sa mga kapromangyo sa iyo ang tanan din sa atong barangay Mapaka. Kining Suarez team, di yun na ito kalintan. Kanalang siguro, dagang salamat kung may gabi. Kaniyang Dugay-dugay, walay ligoy-ligoy. Ang yang taglay tara, kuyog ta sa kalambuhan sa Mapaka. Walay lain, Sir, or soon to be honorable, Wilfredo Seror! 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까 Tanan. So para sa kailan ako ni si Wilfredo Seror. Kanhi nangalagad sa itong barangay. Nag-amping ko nga di makasala kaninyo. Diha sa akong panirgisyo. Unta, dili mahitabo ang naa sa akong una-una nga inyo kupiyaan tanan. Akong mga parente, pinakaparente na ko, nibiya na kanako.
unta ako nalipay tungod kay adunay 29 ka mga kunsihal nga nangandoy nga mga lagat sa atong barangay. 4 ka kapitan na nalagad, 3 kay iski chairman ang nalagad. Apan subok pamalandungon tungod kay puros doon ang mga relasyon. Maihinungdan kining eleksyon sa barangay karon adunay naghiubos, adunay naglagot tungod kaya nato masuportaran ang pipila nato ka mga parinti. Mga igsoon, hapit naman yun. Ugma, 29, pagkalunis 30 na. Kamu naman ang maghukom. Manghinaot ko, naunta ang iyong desisyon. Mahigugma sa atong pangandoy, sa atong taas. Pagkuot sa bulsa, dali ang putong bulsa. Liya lituryo. Lapagan na to. Claudio Sucias, manggihitan kaya sa konseyo, magpapili pag-usap. Atong lapagan. Pinigdiwasanan. Patay kang bata ka. Dagang iubos ni Mulito. Dinitakan. Dagang nalipay. Ngayon. Recursos. Ani Aziz. Pagmandaw. Amin. Ato ni Etisan sa among simbahan. Aktibo mo ni. Pagbudaw ni Hila. Kunito yan. Servisyon na ni. Apel ka lang ng nahiyod natin sa ito ang barangay. Lapan na ito. Magkunin nga yung tanaw mo. Gusto na mo nila. Kamu ikaw ba? Naturante yung good. Kaya ikan ng ayunaso. Napapag-COVID ron. Naturante. Supporter mo nila kapitan. Sukaso na sa musim ang tropa. Ingay! Ito! Tingko niya sa pagpapagal ni ako. Niya! Kamaw man yung pagpapalaot. Ang hatbag, mahayo yung pagpapalaot. Ini, kaman yung hambog, mahayo. Kung tatag man siya, saan ko yung po, palaot yung barangay. Jerome Jimenez! Sini! Mga batan ko na ito sa pangunahuna. Kumauli. Mga profesional mga ihalo sila. Nangawa ang ituban. Lloyd Severino. Dexter Spinoza. Janjan Dunia. Ini problema. Na problema ito ani. Bahala dito dinubukuhan. Bukul-bukul ninyo. Ang akong pinalanda na si Sir Roman. Inday! Pulot-pulot! Hindi ko ninyo ko sa kakanta. Dayong dahuman para mga tulog na aron inyong mahindungan. Tugtog maestro, bisan kanusa, di ko kamo kalimtan. Sayong kamo sa ako pagmahal sa adlaw o gabi kanunay na kong iampo nga magpabilin ang inyong suporta kanako apan wala ako kwarta nga hingatan nga pag nga sa inyong pagputong inyong may duman. Dagang salamat kung may gabi sa tabi. Dagang salamat kayo Manoy. Hanindot kayo ang mensahe ni Manoy. Sting sa itong mga kandidato to please magalerong na diri sa stage. So that concludes no ang ato ang rally o ato ang pulong-pulong karong gabi una. Once again, no ni atong mga kandidato atong magpapili nga mga SK Kagawad, SK Chairman, Barangay Kagawad, Barangay Captain, no? Nasulti na nila ilang dapat masulti. Kayo
o dili